Tagalog man dayo, kung galit-ingon. Ang probinsyano, lights, camera, action, Tagalog version. Yawa, kasakit. Kadyot lang, nangyawa ka. Balik. Tagalog yung ginatag-datag, di ba mali? Nangyawa ka sa TV? Osba. Anang walay pakuan ha? Lights, camera, action! Ang sakit. Kadyot lang, sakit siya. Ang sakit, Tagalog yan. Sige. Alaktan! Oh, hanapin mo ako. Hindi mo ako nakita. Humanap ka! Wala akong pakialam. Gago ba? Nasaan yung kinuha kong baliwan 5? Binalot pa! Subing din yung mga Julisar. 1,000 lang yung naibigay mo. Nasinunog mo na yung 5. Huwag kang dadaan. Humanap ka! Huwag kang duwag! Huwag kang dadaan ng boulevard. Baka ipadungdap kita doon. Ikaw ay laging humawas, di ba? Tagalog! Nasaan na? Anong nasaan? Ang kato. Bakit mo sinunog? Bawal yan. Bawal! Walang bawal-bawal. Bumalik na daw. Pagdung daw. Hindi ka tumama. Nakalikay ako. Nakailag!